So ayan guys, nandito po kami sa bahay ni Kuya. Alila Didi. Ayan. Di ba ito ulit kami rin na nila? Sa escalator. Escalator. What? Escalator po kami. Nag-video. Para may remembrance. Ouch. Pagsakitin na akong ulo. Ulo? Push. Push. Go. Wari kasi nga bali. Bangun artis. Nandito po kami sa bahay ni Kuya. Alila Didi. Ayan. Bahay ni Kuya.
MRT. Ay, sa kuan, sa tawag. Police station. Gamuning. Ay, gamuning. Oh, MRT. See you guys sa Baclaran. Pupunta pa kami ng Baclaran. Ayan, nasa Baclaran na po kami. So, medyo napagod sa pag-iikot ang Baclaran. So, hindi na pa ako nakapag-take ng video kasi po ang daming tao at saka nakakalula. So, ayan, pagkatapos namin sa Baclaran at mag-ikot at mamili, nakauwi na po kami ng condo. At syempre, dahil napagod, ayan, nagsangyupsal kami. Dahil food is life. Pambawi-bawi sa pagod. So, ayan, dito ko na po tatapusin ang aking random vlog. Hanggang sa muli namin pagkikita. Ako ang inyong Baclaran na nagsasabi. Ingat! Please subscribe my YouTube channel, Baclang Waray!